Ayun. So, good evening guys. Ngayon po ay September 10, 2024. Tuesday at alaki al naman ng Dow G na lumabas sa market natin. So, napansin niyo ba? Binuhusan tayo ng pre-close ng ating mga foreign uh, investors dito sa market. Pero tingnan mo, pasok pa rin naman sila. Meron tayong 759.26 million. So, more or less, nasa 8 billion na yata yung ano eh, net foreign buy dito sa market natin. So, nandiyan na lang sila. So, Diyan ko nilalaro lang yung ano eh, yung market natin. Although syempre bad side pa rin 'yan kasi binuhusan tayo ng uh, closing pero sa ano siya eh, sa pre-close. Kasi dapat yung market natin nag-close ng above 7,000 tuwang tuwa tayo bago mag uh, 245, di ba? Kasi okay siya, umakyat tayo ng 1. Point, more than 1.5%. Pero biglang binuhusan tayo, And then, pinag-close na lang tayo ng 0.01%. Si GGS Asiata yung ano Nag-cost ng drop natin kanina kasi uh, from 5% naging 3% yata. So, mapapasin nyo, majority ng mga stocks natin is gumalaw for today's trading natin. Especially yung mga big caps at saka yung ibang tulog na mga stocks natin. Di ba nabuhay itong sinay? Cebu Pacific, si URC, si GGS. Dati hindi naman gumagalaw yung mga yan. Tapos yung mga in-expect natin na gumalaw, kagaya nila SP, SP and EC is hindi naman gumalaw for uh, today's trading natin. So dahil malakas yung closing natin, uh, Dow G, syempre, bearish candle. Pero tingin natin may bounce naman. Uh, hopefully bukas, uh, parang okay naman yung US futures natin. Kasi kagabi, okay yung ano, uh, US market. So 6,984.63. So konti na lang naman to. So, tingin natin is magbabounce and then aabot ulit tayo ng 7,000 by tomorrow's uh, trading natin. Maliban na lang kung may scare na nangyari, bakit biglang nag-drop tayo ng sobrang laki. So more than 1.5%. So parang bull trap tuloy yung ano eh, nangyari dito sa market natin. Okay? So silipin natin yung galawan ng ating individual stock. So nakangiti na yung mga ano eh, mga ports natin. Puro green na yung mga nakikita ko. Uh, SPNC, so kanina umaga nag-green yata ito. Pero parang hirap siya. No? So 0% and meron siya 304k net foreign sell. So marami na kasing choice yung mga traders natin bilang Di dito sa mga uh, training stocks natin. Yung mga tulog na stocks natin, nagulat nga din ako, nag-10% si ano, eh, Cebu Pacific. Pero, or siguro din, uh, nag-drop tayo ng malakas kasi overdue na sa correction yung majority na stocks natin. Kasi kung papasayin nyo, for overbought na nga yung karamihan ng mga stocks natin. Okay, so tingnan natin yan. Uh, converge, so sumipa. Siya yung pumalit kay ano, eh, GGS bago mag-close. Nag-up siya ng 5.31%. So may nagtulak sa kanya, 35.22 million net foreign buy. Ayan, so good vibes si Converge natin. So na, natuloy yung, ano niya, yung second wave niya. No? Nag-flag formation, tapos nag-breakout ulit. Tapos si URC natin, ayan, so medyo nagbabounce na alam ko nag-drop nag-drop pa yata to kanina. So 1.43% meron siyang 5. ilan ba to? 5.52 million ah uh, net foreign buy. Tapos si Cebu Pacific nag-up siya ng 10%. Congrats yun sa mga nag-aantay sa kanya. Sipat-sipat -sipat ko eh. Pe, pero uh, hindi ko rin na, na timingin yung galaw. Kasi sobrang bilis din ng ano eh, kung pansin nyo, yung galaw nito So nag-up siya ng 10% and meron siyang 9.41 million net foreign buy. Tapos si GGS natin, nung umaga, net foreign buy ito eh? Nag-negative 1.85 million, net foreign sale pa rin. So, pero nag-breakout na yung kadal natin sa kanya. So, mamaya silipin natin. Nag-up na siya doon sa MA20, which is a good sign. So, 3.08% na galaw. And then, uh, properties. Malakas yung properties natin ngayon. Uh, sila yata yung winners. Si Finance, alam ko, nag-drop na malakas. SMPH, nag-up siya ng 3.8%. 93%. So natuloy niya ito yung uh, breakout din nito. And then meron siyang 148.64 million net foreign uh, buy siya. etong si Cebu Pacific, yung, yung pagbenta yata ni Ayala o Ali sa kanyang Air Swift. Sa, so, para may buy, buyout yata na gagawin itong si Cebu Pacific. So syempre, mamomonopolize niya yung ano, ba diba, mga locals. So Air Swift yung gusto niya Uh, okay, so yun po yung galawan sa market natin. Pangit naman nung, ano, ng ginawa ng foreigners sa market natin. So disclaimer pa rin guys sa mga bago dito sa channel natin as usual. Uh, pakibasa na lang po. So yung ating uh, disclaimer, yung ating review is for education purposes lang po yan. So wag mong gagamitin to as a reason para mag-buy, sell, or hold ng stocks. Meron po kasing risk na involved sa market. Medyo overbought na yung mga stocks natin. Due diligence na lang po kung ano yung stocks yung gusto mong ah uh, bilhin naman. And then follow po ako dito sa ating uh, Palabong Trader na YouTube channel. Uh, subscribe ka lang guys para update ka sa mga reviews natin. Or kung gusto mo join ka dito sa trading community naman natin. So open po yan uh, anytime naman. So dito yung mga members natin. Okay? So yung mga nakasubscribe, marami salam po dito sa mga usual na viewers natin dito sa trending stocks, mga reviews sa company, mga profit or loss, basic indicators, mga technical analysis, fundamental yung risk management plus yung uh, basic na PSE stock market studies. So yung uh, crypto ko to para naman sa mga flicker tips. So medyo bumabawi ng konti si crypto. Nasa 57k pa rin si, ano, di ba si Bitcoin. So medyo matamlay pa rin ng konti. Pero at least uh, nag-bounce na siya doon sa, dun sa 54, uh, 54k natin. Ayan. So check mo lang po yan. So yung mga reviews natin last time social media dito sa Facebook account. Follow mo na po ako para updated ka dito sa mga posts natin. Tapos sa uh, uh, Facebook page. Ayan, pili ka na lang po sa kanila dalawa para may mag-pop up pag ano. Uh, Nag-upload uh, nag tayo sa Budike Pig, mga articles natin sa local market dito sa US at Bandang Crypto. Tapos sa uh, Twitter, meron ng summary. Masahin mo na natin. So, sunod-sunod yung buying ng ano, di ba, foreigners natin. Kahapon is 1 billion. So so matotal ko sa kanya 8 billion na. Tapos another 759.26 million. So more than uh, greater than 8 billion peso. So ibig sabihin ang dami ang dami nakatambay na foreigners dito sa markets natin. Kaya type na medyo overbought 'yung mga stocks natin. Hindi mo na tayo fully nagtitipi sa mga gains natin kasi marami na tayong hawak na gains ngayon. Kung medyo nasa na silver sila or na gold ka lang nung nag-drop 'yung markets natin medyo marami na po talaga ano nakarakada na stocks natin. Kahit yung mga tulog na, 'di ba? Sina GGS, URC, nag-start na silang gumalaw. So actually, uh, hindi ko rin inexpect yung drop na 'yon. So, 'di ba sabi natin Wednesday or Thursday uh, kasi magkakaroon ng CPI o inflation report sa bandang US. Inexpect ko is uh, optimistic siya. So doon tayo magbe-breakout pero nag-breakout nga tayo kanina umaga. Masyado mabilis yata, sabi nila. So, medyo na-extend yung mga stocks. So, profiting muna sila. Di ba? Kasi yung 5%. Halimbawa, 5% kung million-million yung uh, tinaya ng mga foreigners. Yung malaki na yun. Kaya medyo siguro nagkaroon ng buusan nung closing natin. Di ba? So, check lang po yan. Tapos, uh, net foreign buy is very good. 700 million nga po. Pa properties yung ano. So, si Ali yan. Si Ali, si Robinson, si SMPH. Yan, yung mga paborito natin na stocks. So sila yung nanalo ngayon, uh, finance medyo nag-drop, 1.7%, at saka si services, mataas din eh, 0.99%, si ICT. At ayan, umakit kanina, okay? Monday, ayan, so it's up so pa to, hindi pa gumagalaw, di ba? Uh, setting up majority on subsidiary Amico to explore new business opportunities, acquiring 70% of its shares. Ayan, maliit lang siguro ito na company, 17.5 million. SPNEC, so is searching for a new site. Eh, may bago na naman siya balita. Sayang, hindi natuloy yung breakout natin. For each 200 megawatt, may siya solar farm after the DOE rejected is force majority request. Ayan. So, hanap siya ulit ng bagong site. Baka ito yung cat catalyst din kaya medyo hindi natuloy yung, ano, yung breakout natin sa kanya. ah uh, Del Monte is uh, US game by 2026. IDC, so maghanap ulit tayo ng mga ano, di ba? mga pipitikin nila na stocks. Said its subsidiary IDC Prime has secured 630 million uh, loan for a mixed-use project in Cagayan de Oro. Uh, Erits, ayan. So actually trending din si Erits natin. So medyo nag-recover din siya ng mga 5% kanina. So congrats doon sa mga hindi. Hindi na tinag. Uh, boss sa Erits uh, Seda Leo Acquisition Fund uh, foreign funds sold, ito yung mga binenta. AUB, CBC, ano ba nangyari kay CBC? Nag-up to kapo, di ba? ASN, FGEN, uh, CNPF, FB, FB, hindi ko napapansin. FCG, uh, up yata pa sa si FCG. No? Monday, Megawide, Megawide, ayan, tulog pa rin. O, tulog, tulog ba o nag-bounce na to? IMI, nag-bounce na to kanina, STN. Uh, ACA, Phil PhilRIT, Jerry, Meg, and Rich. So, ina, ina natabayan natin. SCC at saka DMC, di ba? October. So, medyo malapit na yan. Uh, CLI to finalize Luzon Land Bank in fourth quarter. Uh, ARIT gets 42.7 billion proceeds from sale of Alabang condo units. So, baka ito yung ano, catalyst ni Airit natin. Uh, PH import exports flat trade gap widens to 4.87 billion. Uh, IDC Ayan, may kaso-kaso yata dito kay ano, Green. Hindi natin napapansin na gumalaw si Green. Green. Uh, foreign funds bought BDO, BPI, East-West, Metrobank, AP, CREC, Mer, o CREC natin gumagalaw, Mer, Manila Water, EMI Food, Jalebi hindi masyadong gumagalaw ito, uh, Keeper, uh, URC, Aboytes, Costco, grabe si Costco kapon, GT uh, GTCAP, SM, Ali, Erich, Crits, Converge, Cebu, at saka si ICT. Okay. Meralco, SIG certification to confirm Antimonan project, Cebu, at saka si Ali, so ito yung sinasabi ko, uh, in talks with Ali for air sweep buyout. Pero si Cebu ang makiat, si Ali hindi nasyadong uh, gumalaw. Uh, Monday, commits 17.5 million investment in Amico Innovation, so Ali Cebu. Ayan. So yun po yung catalyst natin sa kanila, uh, SPNEC tang 5%. After the hold lifted, how it feels for those who bought SPNEC? immediately after the halt was lifted ayan so ito sa mga ano to sa sa mga ano to sa mga meme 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 coins ayan sa mga crypto madalas yan may maraming rug pull doon na tinatawag IBC Unit Secure 630 million loan for its uh, maiden project uh Erich Pal relaunch Clark Shergao route uh, tapos yung kapon ka US market is uh, malakas yung closing kapon ka so very good sila tapos, uh, sino pa si Eli? Okay na yan. Ayan. So, verde. Yung galawan dito sa US market kahapon. Yung futures niya, medyo mapulan nung ano, sinilip ko siya kanina. Okay? So, guys, ay ah, yung ating uh, patron, as usual, patalasas ulit. Yung mga gusto ng guide sa trading dito sa Philippine market, sa kayo dito sa uh, patron natin. So, kung gusto mo ng guide sa trading sa Philippine markets, yan. Ito po yung ating medium. Yeah, kung gusto makita yung mga stocks na binibili natin. Okay, so based dito sa galawan ng ating market, so Dow G, actually bad, syempre bad sign yung ani, Dow G. So, hope, pero hopefully bukas kasi medyo pinuhusan tayo. Pag titignan mo sa 5-minute chart, so ito yung galaw ng index. Ayan o. Oh. No? So, nambu sila ng 12, uh, rather 2, 250 yung pre-close natin. So hindi ko lang paano may stocks pero na ano pa ko lang si GGS na wala doon sa ano, top trending ng mga big caps na stocks. And then biglang pumalit si nakita ko si Converge. yan. So sila yung mga ano siguro dito binuhusan no uh, closing naman natin. Okay, so very bad sign. Actually bad sign kung candle lang ang usapan. Pero tingnan natin baka naman ano to. Um uh, shake out lang to ng investors kasi nandiyan eh 8 billion di ba? So, ano yung isipin natin sa kanya, di ba? Hindi naman lumabas, nandiyan lang sila. So, controlled lang nila yung ano, yung galawan dito sa uh, markets natin kaya ganyan. Medyo pangit talaga yung ano, yung uh, naging naging closing natin dito sa markets po natin. So, hopefully um mayroon tayong bounce na in anticipate for tomorrow's trading naman. Okay? So, medyo malayo pa pala sa overbought CPSC, pero individual stocks, individual stocks marami na tayong makita na ano, medyo nag-drop na nga po yung kanila mga uh, price mga price action nila. So hopefully meron pa tayong makita na gagalaw. So actually si GGS, URC di ba? yung nagpaangat sa market natin for today kasi kanina malakas yung ano yung uh, galaw nila. So sila din kasi yung biglang parang nag-drop yung price action nila, okay? So tingin tayo dito sa mga movers sa uh, converge. So siya yung panalo. Natuloy yung breakout niya, oh. kalahon po pull back na wala tayong maantay na pullback dun sa mga nakapag-TP na kagaya natin. Uh, URC, nag-up siya. 1 point, hindi natin makita eh. Yung kanto na pullback din. 1.43% pero 5 million. Net foreign buy si Converge is 35 million net foreign buy. ICT, yan, panalo din siya. Nag-doji din pala yung, ano, yung kabila natin sa kanya. Okay. Uh, meron Ito, andito pala, 198 million. So, malakas pa rin siya, no? ICT. Uh, SM nag-drop 1.3, uh Banco de Oro Ito siguro yung mga bonus pala mga banks. 2.82 pero net foreign net foreign buy pa rin naman siya, Security Bank. Ah uh, ayan napagod na si Security Bank. Ayung pasakay ni Security Bank kay eh, uh, Miralco 0.89 to din no, oh, nang din. So 68.56 million net uh, foreign buy pa rin naman 0.89, SMPH, yon yung mga alaga natin oh. Pabalik na sa kanya sa so, mga previous na average prices natin kasi ang ang ito yung malakas na resistance niya dito mamaya silipin pala natin yan kasama pala sa ano trending stocks um, sino pa Ali nagdrop si Ali 0.7 uh, GGS ayan so medyo okay na si GGS no hopefully na yung, ano reversal sino pa AGI ito medyo may si ano AGI natin bloom ayan bounce na konti and then si Iritz oh. So, siya yung mga ano sa mga big caps na stocks natin. Okay? So, yun yung mga big caps sa mga small caps, Cebu Pacific. Uh, small cap ba to? Parang small, no? 19 billion na lang siya. O, oh, ayan. So, nag-up siya ng 10%. Maya, silipin natin. RCI, buhay pa rin siya RCI. Nakakalimutan natin, no? Oh. Marangkada siya. 6.91%. Um, uh, IMI, ayan. May volume na siya, no? Ayan, nagkakaroon na ng volume ng mga tulog na stocks. Uh, 5% PHR, may konting volume din siya. 5% PXP, ito may volume siya. 4% SMPH, uh, Robinson. Ayan, so ito, ayun, nalaglag sa blue chips natin. eh so nag-breakout siya. Oh. MA100, uh, GGS 3%, sino pa? Uh, MRC, ayan, nagbo-bounce ng konti 3%. So, medyo marami ah, medyo marami. Ayan. So, na natin isa-isa niya. So, dito sa losers naman si Bright Kindle. Kapon nag-bear dito, 'di ba? Okay, hindi na tuloy. 4.95% loss. Del Monte to medyo mahina. 4.85% uh Tugs. Noong Tugs, 3.9%. Balay 3.8, mahina pa. CNPF. Okay, so <laughs> nag-breakout to nung isang araw tapos hindi na tuloy no? Okay. So, marami din nag-drop, no? Pero mining, mining talaga yung kawawang ngayon. Medyo sobrang hina ng ano. Pure gold nag-profit taking. Okay. So, yun po yung mga galawan natin uh, dito sa markets. Okay. So, tingin tayo sa global markets natin. Ano bang futures? Bumukhang verde naman yung ano eh. Uh, pinapakita na Futures. Hopefully bloopers lang yung ano yung drop ng market natin ngayon. So nag-up nag, -up, nag -up siya ng mamalit lang 0.07% kasi kapo malakas eh. Uh, Dow futures negative 0.03, Nasdaq 0.03. Eh marami nang bounce kapon. Tapos dito sa European markets mix. Okay, mix. Medyo mix tayo. Dito sa Asian markets, uh, majority is uh, verde naman. Dito lang yata sa Korea, Taiwan, nag-drop pero the rest is uh, okay naman. Okay, so maganda yung ano, buong Asia natin. So dito naman sa ng crypto, nagbabounce na. Refresh natin. Medyo may bounce na siya ng konti. Okay, Bitcoin 57K, Ethereum 2.3, BNB 521 ulit. Okay, so mix, mix tayo. No? Dito sa bandang baba, profit taking. Pero berde yung mga ano nila, yung mga gates. Ayan. So, nakabawi naman ng konti kahit pa paano yung mga uh, cryptonatics natin. Okay? So, tingin tayo dito sa ating mga uh, trending stocks. So, unahin natin si SPN Easy. Favorito si ano, SPN Easy natin. Kailang 0%. So, nagtatry siyang umakyat kanina pero nahirapan siya. No? So, 0, 304k net foreign sell. Although, sabi natin, optimistic tayo dun sa ano sa doon sa nag-invest kayo malaki yon yung 40% is foreigners di ba So may tiwala yung foreigners kay SPNC pero okay. So pull back muna. So pinaka-support natin is 1 point, siguro psychological, 1.2. Ayan. So laki na rin binawi sa, ano, sa gains natin dito. Dito sa breakout, nag-30% pala siya. No? Okay. So may tayo sa ano, profit taking. ba diba? Kasi, ang nangyari naman kasi, in-expect natin gap up tapos uh, another breakout. Pero si Lord Jesus yung nangyari sa kanya. So, retest mo na siguro dito sa 1.2. Tama-tama, nag-correct na yung, ano, yung RSI niya so hindi na siya uh, overbought. So, warning sign talaga pag ano, overbought yung ating uh, mga stocks. Okay? So, pero, pero parang mas malakas yung support niya dito sa ano, 1.16. Sige, dyan lang muna. 1.2 psychological uh, support para kay SPNEC. So, yun. May bago siyang balita kanina. Yung nabasa natin. So ongoing yung paghanap niya ng bagong lugar siguro para sa kanya business. So para kasi na-reject siya, di ba? Sa Department of Energy. Ayan. So yun na lang siguro yung next na catalyst natin kay SPNAC. Ang dami na rin kasi ano eh, umakit ng mga uh, big, big gaps na stocks. Next. Converge. Ayan. So meron pa pala. Okay. Nang shake up lang pala dito sa ano sa consolidation area si Converge. So congrats. Nakabalik na siya dito sa previous na uh, good sign niya last time. Andiyan na siya. O, nakabalik na. So, ang pinaka-support natin ngayon, dito, no? dito sa console. So, 15.3 o 15.4. So, natuloy yung breakout. Ito ba yung channel natin sa kanya? Hindi. Ayan. So, bago na yung channel niya eh. So, anyway, tingnan natin. Wala pa. Wala, wala pa may trend na. Mag-wait kasi parabolic yung ano yung, yung galawan. So, overbought pa rin naman siya. Pero very good, no? Nag-bounce siya sa overbought. 5.31%. So may nagtulak Oh. 31.22 million in foreign buy. So hanap ah, puli tayo. Hopefully hindi na siya mauntog. <laughs> Kagaya nung nangyari dito last time. Nang, nang trap kasi siya dito eh. Ang ganda ng higher low niya dito. Tapos biglang nag-break nag, -break, nag -break yung support niya. And then, then dumaslos tayo since March. And nakabalik naman siya. No? So hindi mo akalain na babalik yung mga stocks natin. So simula dito sa average line ng galawan niya is more than 50% na yung binalik nitong si uh, Converge natin. Ayan, mali ba natin na babalik yung ano, price and action niya? So, ano pa yan? Ito yung, ano niya, oh, yung base ng cup niya, oh, cup and handle ba? So, ito yung base ng cup niya. Yan. So, baka dito nga, no? Dito siya, ito, speculation lang naman. ah uh, dito siya, mag-resist siya dyan sa level na yan. Tapos, mag-drop para sa retest ng support and then akyat para doon sa handle. Kasi parang hindi pa malinaw yung handle niya dito eh. Wala pa no. Wala pa yung handle niya. Pero ang ganda ng ano niya oh. So cup cup formation di ba or uh, rounding bottom sabi nga nila ayan. Ganda mag-aral ng market pag ganun eh. Verde yung port natin. Ayan. So maganda. So okay. Populito-lito-lito siya until dito sa 18.2 uh, 18.4 kasi um, ito yung box natin last time. So, nakalampas na siya. And then, ito yung bago natin box. Yan. Okay. So, very good. Magandang yung prospect para kay Converge. Watch out lang. Kasi overbought yung RSI. Next. URC. So, ito Medyo nauntog kanina. na no? So, pero may volume na siya. Bumabalik na yung volume niya. Lakas ng boost niya last time. Oh. So, lakas ng takotan dito. No? Buti hindi masyadong nagdrop yung ano yung price nito last time 20% malaki din pala yung drop niya pero bumabawi siya no so kaya lang na siya kanina so nag double bottom siya dito malapit dito sa 88.8 so maganda no na malaban yung price action natin pero tingin natin uh, nag-start na rin yung confidence siguro pabalik sa kanya so yung nangyari last time na takutan dito is yung di ba na pull out siya ng business sa China bakit kaya So, 1.43% yung galaw. 5 million net foreign buy. So, bukas natin makita. Maganda makita is green candle. Nauntog pala siya sa ano, eh, MA, MA20. Pero may volume na siya. Oh. Ayan, boy na yung, ano, yung volume na rin. Okay, so bearish pa rin naman yung overall picture. Pero okay na, good vibes tayo. Si. Kahit daw yung, ano, yung kandili niya. Kasi nagtatry na siya. Eh. Nagtatry ng na bumalik yung price action natin. Okay? So 'yun po 'yung ating analysis. Cebu Pacific, so 'yun 'yun pala may catalyst pala siya. Laki naman, super solid naman 'yung ano. Kandila natin nakakatusok ng mata. Okay, so dumiretso siya around 10 a.m. no? So, pero may may setup din siya, no? Kung titingnan mo. So, nag-ano din siya, 'yung oh, nag- uh, kung ito 'yung pinaka-low natin sa kanya, bago siya umarangkada oh, is nag higher low. Nag higher low siya dito nung ma-break niya to, ma-break niya tong previous resistance, dumiretso yung ano, price action na isa niya. So ngayon, ang pinaka resistance is Okay, currently resistance pero uh, kung optimistic tayo, syempre dito no. Okay, dito na lang. Dito sa 34 pesos. Ayan. So sumipa kasi 9.41 million. Ayun, nag ano lang. For overbought, di ba? Pinag-usapan natin, nag-overbought si si Pacific. So 10% congrats doon sa mga nagudel. Uh, hopefully makabalik na siya kasi matagal din yung ano niya oh. Ang tagal ng downtrend ng ano, ng price action niya no since 2021. So ngayon lang medyo naka nakaarangkada si ano. Ano bang bukod doon? Pangit pa rin naman yung ano niya oh. Uh, first quarter okay kumita na. Second quarter is drop siya na 51%. Pero malaki pa rin net income niya is uh, 1 billion. 7 billion yung ano annulis earnings niya. So, nag-okay nag na rin yung ano, finances kahit pa paano nitong si Cebu si Pacific. Okay. So, watch out na lang po. Overbought si Cebu. Si Next, sa uh, GGS. Okay. Yung ating GGS. Marakada na rin. So, breakout sa MA20. Good sign. And, on the way tayo sa... Okay. Wala pa yung trend niya. Yan. So, medyo medyo na ano pa natatakpan pa pala yung resistance so medyo malakas 'yung resistance dito sa ano current price natin na 25 pesos pero on the naman na siya kasi think ko uh, breakout na to sa ano sa MA20 sa trend hindi pa siya nakaka-breakout pero nag-double bottom pala siya dito niyo hindi, hindi hindi natin no oh, hindi nyo, hindi natin napansin na nag-double bottom siya dito so meron pala siyang uh, formation no? may mga sign sign ng reversal double bottom. Pero good sign na yan kasi sa, para sa akin lang ah good sign. May volume, breakout, and meron siyang uh, malakas yung, ano, eh, yung RSI niya. Huwag lang makuntog dito sa ano, na 50. Ayan. So wala pa rin kasi yung ano, foreigners. Oh. Side pa rin. Ano bang bukod kay URC, nag nagkatakotan dito kay GGS. 3.08% up si ano, GGS natin. Pero good sign. Sana matulad siya kay ano, Security Bank. Si Security Bank biglang ano eh ayaw na magpasakay ng price action niya. Okay, so bullish tayo dito kay GGS. And lastly, yung ating paborito, uh, properties, SMPH. So sabi nga nila, malakas yung properties pag mababa yung interest rates natin. So breakout tayo. Medyo nag-pullback pa pala siya. And on the way tayo dito sa... Dito muna, no. 33 pesos. Okay, medyo, ito medyo may nakita ako na trend. Meron siyang uh, trend channel dito. Yan. So, pwede nating sundan yan. So, sakto. Yeah, parang, parang ginuwiti. Eh. 33.47 yung pinaka-next na resistance. Kasi nakabalik na siya dito naman sa box natin na to. Nandito na siya. Ayan. Hopefully, tuloy-tuloy na para tama-tama yung pondo natin dito sa mga properties. Ayan. Tagal din natin inantay ito mga te. So, 50, 50 RSI above. Okay na siya. Eh, maganda. So, higher low formation. And meron siyang foreigners. 148.64 million, 3.93% net foreign buy. Silipin natin yung ibang properties. Ali, medyo nasasagad. Si BLL, uh, tulog pa rin. Tabangan natin ito si BLL. Meg. Si Meg is, uh, marangkada na to Ayan. Higher low na rin si, ano, si Meg. Oh. Panalo na, no? 1.75 yung ano pinaka bottom niya. Ilang ano siya, ilang retest dito. Tapos si uh, CLI lower high CLI. Tapos si Robinson is uh, nag-breakout na rin siya. Ayan. So tingnan natin, paborito ko 'tong mga ano, mga properties na 'to. Kasi maganda 'yung ano 'yung fundamentals nila, 'di ba? Okay. So on the way siya para dito sa 34 pesos, 33 and up siya ngayon 3 3% more than 3% and meron siya net foreign buy. Okay po. So, uh, good vibes tayo sa market kahit na daw G yung kandila. Hindi siya kagaya nung drop dito last time. Ewan ko kung tanda nyo. Alam ko malakas yung ano dito eh, net foreign sell last time. Eh, wala pa naman tayo nakikita masyado na ano. Uh, net foreign sell. Tapos, kanina, parang sinadya naman na ano, drain up yung ano yung market. So, tingnan natin kung medyo makabawi tayo. Hopefully, yung closing ng US market is, uh, yung futures is verde siya para yung ating uh, market is makabounce para dun sa malakas na uh, drop kanina. Pero optimistic pa rin tayo kasi nga natuloy na yung breakout sa 7K kanina nag-profit lang naman malakas. Okay, so ilan yun muna yung ating review. As you saw, bago tayo close please don't forget to subscribe dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. Join ka sa group guys. Ha? crypto ko to, follow mo na lang po Facebook account, Facebook page, Kudagibig, Twitter, and Patreon sa mga gusto ng guide sa trading sa Philippine Markets. Sali lang po kayo dito. Okay, so yun lang. Maraming salamat. Um, enjoy natin yung ano, green portfolio natin. Kita po ulit tayo bukas.